Ang Adorasyon Nocturna Filipina ay itinatag noong 1920 sa simbahan ng San Ignacio Intramuros, Manila. Ang unang National Spiritual Director ay si Padre Victoriano Pascual, isang Jesuit, at ang unang National President naman ay si Brother Emilio Morata. Sa kasalukuyan, may nagdaan na tayong 9 na National Spiritual Directors at 12 National Presidents. Ang ANF ay naging kaakibat ng Ark Confraternity of Night Adoration of the Most Holy Sacrament of the Eucharist ng Roma sa taong 1925. Nang isinimula ang lipunan ng Adorasyon Nocturna Filipina, ang ginamit na ritual, sistema at konstitusyon ay galing sa Adorasyon Nocturna Española. Iyan din ang rason kung bakit may tunog Espanyol ang pangalan ng lipunan natin. Sa katunayan, simula 1920 hanggang 1937, ang pagpatakbo ay ginabayan ng konstitusyon ng Adorasyon Nocturna Española. Reglamento de la Adoración Nocturna Española promulgado por su Consejo Supremo. Ang sariling konstitusyon ng Adorasyon Nocturna Filipina, Konstitusyon y Reglamento de la Adoración Nocturna Filipina, ay naibuo at inilathala lamang sa taong 1937 pagkatapos na aprobahan ng mga delegado ng Second Eucharistic Assembly na nakilahok sa 33rd International Eucharistic Congress. Ngunit itong konstitusyon ay nakasulat pa rin sa wikang Espanyol. Ang Tagalog na bersyon ay inilabas lamang ng 1952. At ang sa Ingles naman ay inilabas sa taong 1953. Sa kasalukuyan, ang ANF ay meron ng higit sa 1,700 turno o chapters sa buong bayan. At sa Davao naman ay meron tayong mga 20 rehistrong turno.